3, 2, 1. Nakalipstick ako, sir. Sir, babae po ako. Oo, kahit kunin ka, ano mo pala. Ganda po nyo. Ganda po nyo. Thank you. Dito pa. Uncle, Ilocano ka. Ang kapangkanggap na Tagalog. Sika kayo mga Ilocano, Tagalog. Kahit ano. Oy. Saging dati naguyod ko ah. Ngayon, ang mangyayari dito sa harapan, Mr. Pogi. Ngayon, kung sino yung mananalo at may pinakamalakas na palakpak, siya yung may iwan dito. At siya yung bibigyan namin ng prize. Yan, okay. so, Ganito po yung mechanics ng gagawin natin. Pupunta dito sa harap, sabihin ang pangalan, edad, trabaho, at saka pick-up line. Iayos nyo muna. Ang iyong sarili, mula gwapo, pinakagwapo, tanginang gwapo, at gwapo. Ayan. Kasi na tayo na-arrange na magpagitan. May atal. Okay, pakiayos po yung sarili sa nabubulok at hindi nabubulok. Hindi, palitan natin. Pakiayos po yung sarili sa positive at negative. Parang battery lang yan. Ayan, so this time, sasabihin nyo lang yung pangalan nyo, edad, trabaho, tapos pick up line. Okay, parang ganito. Piolo Pascual, 20, Cargador, tapos pick up line. Anong pick up line mo? Pick up line ko. Ako saglit. Unan ka ba? Wow. Amoy katay ka. Sabi niya, kuya. Ganun lang ha. Sabi niya, kuya, unan ka ba? Amoy laway ka, ganun. Tagalog kami. Nanawang ka magwata. Para tumawa din siya, kawawa naman. Okay, so siya yung candidate number 1, number 2, number 3. Okay. Among tag pick up line, Uncle. Kasta sige, i-briefing mo Suleng. Dapat pag nag-pick up line kuya, ingin. Manok ka ba? Ganun ha. Sa akin mo sasabihin yung pick up line. Okay. In case na kaya kong sagutin, sasagutin ko para may feedback yung pick up line mo, sir. Kapag natin ayang karaywaran natin pagkastara sa asin ganda. Kumulag ka tuya. May pandok niya, wala isuksukat ko. Nagpinta sa atin ngayon. May nagpinta. Hoy, kastaan ka po daw iti Suleng. Wow? Wow! Ano ngayon garo? Nagtakiyag lang. Sige. Sige, candidate number 1, number 2, number 3. Okay, candidate number 1. Lakad! Neto, iba ka paano niya problema? Kalkalpas ko lang ay in-explicar. Niya bagak nga eh. Siya nga po ni Ferdinand Capusas, may isang repace. mason carpenter. I'm 56 years old. Pick up line, sir. Amen. Ime, napay naglualo ka. Ingay. Amen. Tao ka ba? Bakit? Halata ba? Bila ka daw. Halata ba? Tao ka ba? Halata ba? Halata ba, kunala? Kuya, tao ka rin ba? Bakit? Nagtanong ka pa. Okay, candidate number 2. Hello po, maganda daw isa nyo. Ako po si Mr. Joel Manalo ng Batangas. Pick up line. Pick up line, sir. Mura ka ba? Sir? Mura ka ba? Bakit? Ganda mo. Salamat! Sir! May feedback ako dyan. Ano? Sir! Chicharong ka ba? Bakit? Kasi habang kinakain kita, ang ingay-ingay mo eh. Okay, candidate number 3. Yummy! 150! Tapos, happy birthday ho, Mama Yungpe. Ako nga ho pala si Ninot. 18. Nawawala. Nanawagan ho, nasan ho kayo ng aking mga magulang? Ang patadurak sa orphanage. Bukas to'y amin ti mapugpukaw nga lalaki. Sige, tuloy. Ano pong pangalan niyo, miss? Ingin. Ingin. Oo. Ate Ingin. Bakit? Ha? Ganda. Basura ka ba? Bakit? Baho mo kasi. Ay! Gusto ko yan!
ka rin ba? Tanong mo ka mama ko. Kuya, basura ka rin ba? Bakit? Inuud ka na. Kanta! Ngayon! Okay. Ayan, so this time, final na to ang... Dito ka lang, baby. Dito ka lang. Para paglaki mo, suling ka rin. Ayan. Palakasan po tayo ng palakpak. Kaya kung sino po yung may pinakamalakas na palakpak sa kanilang tatlo, siya po yung maiiwan. Sige. So, candidate number 1. 1, 2, 3, 4. Isuutso. So, candidate number 2. Numero na, 35. Candidate number 3. Ano? Sino may pinakamalakas? Yung 35 o yung 36? Number 2 or number 3? Number 2. Ay, Number 2. Okay. Thank you so much, Kuya. Kuya. May nanalo na. Dito Okay, ka lang, Kuya. Ikaw yung nanalo. Pakibaba na lang po muna yung box, sir. ako'y waiting sa amat tinangapa. Wait, nagwi-waiting sa amot sa mga daang tao. Nagwi-waiting naman sa... Nagwi-waiting ka, kagawad. Kumprador ka ng waiting? Nung hindi pa bawal. Hindi pa bawal. Aminado. Kuya, ano pong pangalan ninyo? Sa totoo lang, Suping Manalo. Suping Manalo. Siya naman si Suling natalo. Nahabak abas. Ako naman si Suleng. Suping. Siya Ako rin naman si Antikal Ingin. Bakit antikal? Antinga kaukukal. Kaya pa'y kasilsiritong tita. Kuya, ngayon, kakanta kami ng Ilocano song, pero bibigyan ka namin ng clue kung anong gagawin mo sa kay Ingin, ha? Kung anong gagawin ko sa'yo, yun din yung gagawin mo kay Ingin. Halimbawa, hinawakan kita sa ulo, hawakan mo din yung ulo ni Ingin. Okay lang sa'yo? Okay lang po, ma'am. Ayan, kung walang ulo yun, Alisin mo muna natin. Nay! Na! Talong pangal na natin ay guyog tayo! ay, tutuwa pa ka na! Kuya! Eh, natira pa ko. Kuya, tatlo yung pangal mo! Ano ang pangal pa dito? Oo, pangal! Pangal 1, pangal 2, pangal 1. Inyatin pangalaya ti Tagalog. Panga! Panga. Sige. Okay, kuya. Ay, wait, kuya, medyo kimat-kimat ko, baka dalanan tikimat Kuya, na. ilang buwan na ito? Nakabukas na ako. Makabukas na. Nakabukas na, Judith mo na. Baka magsikal ka dito, ha? So alam mo na yung mechanics ng laro natin, kuya. Kung anong kakanta kami ng Ilocano song, tapos pag hinawakan ni Suling yung ulo mo, hawakan mo din yung sa ulo ko. Kung anong ginawa ni Suling sa'yo, yun din ang gawin mo sa akin. Mula ulo, ngagpapababa, ngagpapababa. Ganun po yung mechanics natin, kuya, ha? Nagulat. Bawal po kiji dito, kuya. Ayan. Lahat po ng sasabihin namin ni Ingin, joke lang po yun, sir, ha? Kaya pag sinabi namin, gwapo ka, Joke lang namin. pero gwapo ka talaga. Kagawad siya, kagawad. Kagawad po. Ayan. Ayan. Salamat, kuya, kasi bago natin simulan, pwede mag-hi ka muna sa YouTube channel po namin, sir. Ayan. Doon po sa pink na cellphone. Kuya. Kuya doon. Dahil. CCTV yun. Ayan, ipalimuot kinyada para Ayan. makita. Ayan, nag-hi po kayo sa ating camera. Ayan, tap no makita na kayo po sa YouTube. Ayan, so this time, kuya, kakanta na po kami. Ang gagawin mo lang dito Ay, sasayaw. ay makinig at sasayaw tayo. Okay. Maestro, pasok. Kuya, hawak yung kamay. Sayaw lang, kuya. Energy. Sige, kuya. Isayaw mo. Ipakita mo yung energy ng taga-Batangas. Ayan, energy. Maalisan Davao. Lapanap ng pasyal, hindi baklang. Lapanap ng pasyal, hindi baklang. Lapanap ng pasyal, kunara, ay manong tumanong ka. Tumarong ka dito'y manong ka lang, tugaw ka. Tugaw. Bukan na dito, kuya. Ito. Dito, Marsual! Marso, di kanya kaya.
Dito na lang sa... Oh, yan, dyan na lang. Tabi na lang tayo dito, kuya. Tabi na lang tayo dito. Ay. Oo, magpapagal. Tawol ko sa mukha yan! Yung punas naman. Nasaki mo, tiangaw na dati na kaya. Kuya, ito na po. Dito ka lang, bibig. Bigyan ka taganak-anak sa sulay. Gara ito'y trabaho, awit-awit mo, anak mo. Napintas mo. Inigama. Pag sinabi kong inigam, hawak yun, Hawak kuya, yun. ha? Inigama ulo. Loading. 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 Restart. Kuya, hawakan mo yung ulo niya. Pag hinawakan mo yung ulo mo, hawakan mo yung ulo niya. Inigamak ulo. May signal May signal na. Ay mababain na. Inigamak ulo. Ay mababain na. Inigamak ulo. Sir Ben, nakarit mo, tagito bisitam. Bakit mo ginanong si Ingay? Sabi mo, Ay, pagam ka daw. Talang lastok din ka Batangas. Wala akong sinabi noon. Lastok mo dati nga lakaya. Kabil mo. Inigamak ulo mula. Ay adayo ka pa. Ganyan. Inigamak ulo. Ay mabahina. Ano ang baba ng ulo mo, kuya? Baba, Bana, ilang taon ka na, kuya? 26. 26. Uy, aga na pulok ah. 26 ka na. Ay na, 26 anyusan. At sa sanga urmo na, dinapay amo parte bagbagina. Ito noo. Ulo, tapos noo. Kagawad no yung susunod Oo. sa ulo. Sige, no. Inigamak muging ay mababain na. Inigamak muging ay mababain na. Inigamak muging kunanay. Ay adayo ka pa. Aburay ka suling! Kapay di ka kikitan, kinurusan na tamugin ko. Kapay agbunyaga. Kita na magamit ka badong ni kasi nakalagbon niya. O, asligo, mauuros. Bukas daw linggo kukuros. Okay. Anong susunod Anong sa susunod sa noo? Anong Susunod. susunod sa parte ng katawan mo? Anong susunod sa Baba ng noo. Ay, kumanta lang kayo. Akong bahala na. Ano? Kumanta ka. Anong susunod sa noo mo? Sa parte ng katawan mo, anong susunod sa ulo mo? Mata, kilay. Ilong. Apingit agsakar din sa mga nagadal dato. Ilong daw, sa. Ilong. Ilong. Sige, sure ka na ba? Sure na. Ah, ang ganda ng ilong ni Kagawad o pambansang ilong Duterte. Alay, sige. Inigamak agong Agoray ka. Nagansag! mapanghi daw yung kumay mo, mapanghi. Nagpawi-uwi ka, umihi ka kanina. Hindi ah. Eh, ba't mapanghi? Tataka lang eh. Ito na ang bumoto. Oh, Ba't ang panghi? Punasan natin, Tatak kuya. daw ng buto kung kuna na. Tatak ng butaw. Ay, tatak din ang buto. Ay, dilagputos. Oo. Punasan natin, kuya, ha? Kuya, parasa. Oo, pwede na. Alay, sige. Para-paraan tumigay. Alay, sige. Ano? Okay. Inigamak agong makatutugong. Inigamak ako. Makatutugong. Inigamak ako. Una na, ay adayo ay. Inigamak ako. Makatutugong. Ay, may reklamo. Baka mo bukirado na ako ko kasi. Anong susunod sa ilong mo? Baba. Na po kagawad Baba. na. Baba. Kasakno ka nga nangabak. Kagawa, di ka mamulpang.
Paano ka nanalo ng katawad? Hindi mo alam pati ng pagbagi mo. Okay, Baba. Baba, hindi ka makinig ay mababahinap. Hindi ka makinig ay mababahinap. Ninarapit mo! Sinibab ko. Hindi ka magtinig muna na ay adayo ka para mitik mo. Hindi ka magtinig ay mababali na. Anong susunod sa baba mo? Talampakan na lang para lang. Talampak na. Ano? Paralampasan na natin. Talampakan na. Liig muna magawat. Pwedeng tumayo na tayo. Talig na, liig. Tayo! Nakatayo Ay, mo tao. tayo. Basila ka lakay. Alay, sige. Sabi niya tayo ka daw, nakatayo ka na, malit ka lang. Sabi ko naman. Ang haba na kagawad, o mahaba yung sitro. Hindi ka Tungal ay mapapahina. Hindi ka mapagal ay mapapahina. Hindi ka magtungal ay adayo ka pa. Aguray ka suling! Kaya manaw, Kikitam lagaruga pa na pinagkulaw. bakit mo sinakalsingay? Sabi mo, Ay, patang kalaw. Ha? Ang dami nga patanggin nyo. Ala ay, sinungaling ka pala ay. Ano ba naman itong alahas na to? Wala lang na to. Hindi ko to, piki pa ay. Dito na tayo sa leeg. Huwag mo masyadong sa kaleg. ay, Ay, hindi ko Sinabi mo? Ito naman ay. O, sige. Hindi ka makleeg ay mababahina. Hindi ka magtangal ay mababahina. Hindi ka makagpunana ay anayo ka pa ayayatan. Hindi ka magtangal ay mababahina. So, ano ang baba ng liig? Anong baba ng leg mo ay? Dibdib. Ang kalbain! Nadaanon lang dati pagbibiyag tubig. O kuya, mamili ka. Anong gusto mo? Petroleum jelly or air black? Tignan mo naman para hindi ka malugi. Oh, para hindi ka naman malugi. Tignan mo, may laman din kunti Agat taki. balbasin. Balbasin ay! Punasan natin. Butan mo gayang balbasin ka raw. Ala di tatad sa dibdib tayo kuya. Ngayon, kung paano ko ginawa o hinawakan yung dibdib mo, ganun mo hawakan yung dibdib niya kuya. Alright. Hindi ka magparupong ay mabahina. Hindi ka magparupong. Ala, hindi naman ganun ang paghahawak niya. Baka makulong. Hindi ka Hindi ako magdadarong. Walang kupon-ban sa barangay namin. Walang pagpagawa ng sumom. Walang magtadarong dito. Alam mo kuya, mapagbigay na biktima ako. Kaya sige lang. Sige. Hindi ka magbarukong. Hawak. Kuya, idamon mo. Hindi kanyan. Kung anong ginawa ni Suling sa parukong mo, ganun din sa akin. Huwag mo akong bibitinin, masakit sa pusong. Hindi ka magbarukong. Idamon mo, kuya. Nakita mo lang na may laman. Natatakot ka na Kaya mo yan, kuya, eh. Sige. Ganon. Hindi ka magbarukong. Ay adayo ka. Ayayayat na. Hindi ka magparukong. Ay, idikit mo. Sige pa, medyo ilamas-lamas mo lang. Kunti lang makuha ko naman yung sarap niya. Nang malabas naman ang kita, katanong nyo, kuya, sige na. Binabisin mo naman ako. Sasama ng loob ko sa'yo niyan. O sige na. Hawakan mo. Ako magawak. Panggigilan mo kung gusto mo, kuya. Ako ang magawak sa'yo, di ba, oh?
Inigamak baruko. Mali ma, pagdampal mo lang. Ganon oh. Ganaw! Yugyugin na. Medyo naranggas ng gusto. Ay nung konti. Testigo ka ha? Oo. Yeah! Kaya naman lang gano'n. Nautog mo, karkarma na dataw. Kuya, anong susunod sa dibdib? Tuhod na lang. Tuhod, iti ayan o sikmura. Sikmura. Okay. Ako sikmura. Ito sikmura ito. Kuya, anong English ng sikmura? Stomach ay hindi. Sa Batangas, Kay, sa sikmura Batangas, din. sikmura din po dito sa Batangas. Sikmura. Sikmura. Madam, inyati English. Awa mo signal na ni Madam. Madam, inyati English na ti sikmura. Stomach ka no. Angay stomach. Angay stomach ti English ti sikmura, Madam. Ayan, ituturo sa'yo ni Ingen kung ano ang English ng sikmura. Ang English ng sikmura, in the sun. Alam mo na, Indasan. Alam mo na? Bakit Indasan daw? In the Father, in the Son, in the Holy Spirit. Kaya ang English ng sikmura, in the sun. Ano ang English ng sikmura? Indasan. Very good. Yan ang awitin mo sa Batangas. Sabihin mo sa misis mo, Misis, masakit yung indasan ko. Go, dito tayo sa indasan. Inigamak in the sun, Ay mababalina. Inigamak in the sun, ay mababalina. Inigaw! Panak pinarusukan! Ba't pinarusukan na kangatanga? Damagal! Bakit ka naman nananakit eh? Nagbibiro lang. Nagbibiro lang. Nasakit ang auna. Inigamak in the sun, muna na. Ayan tayo kapay, ayan tayo. Inigamak in the sun, ay mababalina. Inyati babati indasan. Ano ang susunod sa indasan? Yan o. Yung may butas din to. Yung tapat ang puso. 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 Ayan, ingat po sa lahat ng mga taga-salvasyon. Ingat po. Ingat. Thank you po. Isa po kayong nag-ubos ng handa. Baka may siplak pa kayo dyan. Baka naman. Dito tayo sa puso. Iniga. Ano ti pusod natin lakay? Ito yung puso ko, kuya. Ito yung buhok na to. Alam mo. Ano yan? Ano yan? Ano yung buhok na yan? Alam mo tawag dito sa buhok, kuya? Ano? Ito ang tinatawag na karog. Bakit ka raw? Karugtong ng bulbol. Ito yung naharunan. Si puso. Puso. Inigamak. Kuya, sandali. Saan ang pinakamahabang daliri mo? Yung pinakamahaba. Papadala mo. Nagimar, ito yung pinakamahaba. Ito ang itutusok mo. Oh, nakidugmot ah. Kaya dapat malipos, dapat pangtiam. Inigamak puso ay mababaina. Inigamak puso ay mababaina. Inigamak puso una na ay Tayo kapay ayate. inigamak puso ay mababaina. Ano ang baba ng puso? Patay! Dito sa may tapat ng sintron mo sa kagawan. Ito. Pusod. Pwede ba magtanong? Oh, ano po yun? Ang baba ng puso, depende sa pagkatao. Depende daw sa pagkatao. Sa'yo kuya, anong baba ng puso mo? Bastos yun. Pastor, apayawan pusong. Wala kang pusong, kuya? Basi mo gamit. Puso. Takal gamin chat Pusod, mo. puson. Puson. Puson ay sos, may sadangan lang. Isang dangkal na na! Ay, madanon ko dati, patultula. Inigamak. Saan ang puson mo, kuya? Puson. Yan o, puson niya o. Pusong ay mababalina. Inigamak pusong ay mababalina.
tanong, baba ng puson. Andi. Kuya. Napalaban na! Andito ba si Mrs. ni Kuya? Andito ba si Mrs. Kuya? Wala. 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 Sige, sige. Yeah! Rock and roll! Wala na. Okay, kuya. Whoop! Wala pa ingay. Excited ka naman. Tikwa! Rap! Wala pa. Makapakigtok ka mo't makan, hindi lukse, hindi ka babate. Inig ka man. Oh! Inig ka man, Ay! Anong nawakan mo, kuya? Malaki, maliit. Hindi ko maintindihan. Hindi mo maintindihan. Bakit? Kuya, halika para maintindihan mo't magkaintindihan tayo. Sige. Nagkakaintindihan na ba tayo? Ano? Intindihan mo na. Hindi pa rin. Hindi pa rin. Okay. One more time. Kuya, naintindihan mo na? Oo nga. Ano nga? Ano? Ano meron dyan? Parang may nakabukol. May nakabukol. Okay, kuya, para ma-confirm mo, ipasok mo na! Alright! Thank you so much, Kagawad, for being sport. Isa ka sa nagpasaya sa birthday celebration po ni Sir Ben. Ayan. Maraming salamat po. Kuya, Hello po. Magandang gabi po sa lahat ng taga rito sa Rosales. Ako po ay nagpapasalamat sa inyo. Ako lang po ay naka-join para sumaya ang ating gabi ito. Maraming pong salamat sa inyo lahat. ayan, Marami po kuya. akong tinutukoy. Salamat po nga ito. Ayan, Maraming thank you salamat. so much. Ang kunting katahimikan, kuya, saglit lang, hindi pa tapos. Ihatid ka Kanina, sinundo ka namin doon. Ihatid ka rin namin. Kunting katahimikan lang po, pamadayaw, kini kuya. Pangalan mo? Ano nang pangalan mo? Kuya Supeng. Ayan, kunting katahimikan lang po, pamadayaw, kinyana tayo tulod men. Dagiti mga yat apo nga makipagtulod, ijay kayo laang likod. Ay, Supeng! Atid ka na namin. Ay, Supeng! Ay, Kuya! Supeng! Ayan, thank you so much, Kagawad. Salamat po. Salamat po. Alright, once again, ayan, yan po yung salamat po kay Kuya Supeng for ayan. being sport dahil pinasaya niyo po kami ngayon lahat dito. Halangasi kami Apo, lahat po kami dito masaya po dahil nakipag-participate po kayo dito sa harap. And once again, happy birthday po Tatay Ben. And once again, kami po ang The House 100 from Urdaneta City. Ayan, palakpakan po natin si Ingrid! Kasama natin Sulay. Salamat sa ibang karabigan.